So ayan na guys, naluto na natin ang ating hot and spicy sizzling suso. So ngayon na ang pinali. It's time na para patikman natin sa ating special guest na nandito. Itong guest natin walang ang role lang naman talaga nito tumikim ng looking ankle sense. So come on, guest, tikman mo na. Ayan, tiga. Gantakan nyo na. Yummy, delicious. Wow. You know what happened with the D.R.E. Pwede na. Hey, what's up guys? Hello sa mga fanatic YouTuber natin out there at sa mga viewers all around the globe. Welcome to our YouTube channel. Okay, since palagi pong maulan dito sa amin, hindi kami makalabas para mag-vlog guys. So, let's go back to cooking muna. So, magluluto po muna tayo ngayon. At ang interesting pa po dito, ang lulutuin ay isang exotic food. At ito nga ay ang suso. So, the other day kasi, nabulot kasi kami ng suso sa ilog. At low tide naman, kasi walang mabili nga pong ulam o isda sa palengke at nararapatan yung mamulot. So this time, bibigyan po natin ito ng justice at ito ang ating lulutuin. So ito traditional cooking lang din naman namin dito sa probinsya, but this time around ay ating bibigyan naman ng twist. So ito ay siguro tawagin na lang natin itong hot and spicy sizzling exotic suso. So yan guys, amazing ang dating, di ba? So kung nyo natatandaan guys nga pala, na-feature na pala ito sa isang sikat na TV show. At doon ko nga nalaman na ito palang exotic food na ating sabisnab na suso ay mayaman din pala ito sa protina at antioxidant pa po pala. So kaya pala madalang po namamatay dito o wala akong nababalitaan po namamatay sa cancer pa dito sa amin dahil madalas po kami magsikain itong suso. So ayan guys, ito ay sariling version ko lang ito at sorry muna dahil wala po tayong isang din na measurement ng sangkap sapagkat yun nga po, sariling version ko ba at experimentation ko lang din po ito, kaya tayo na po mag-cooking. Ayan guys, natigtigan na natin yung ating suso, yung matulis na bagay ng kanyang shell at halunis na natin. So ngayon ay ready na natin siya luto. So ang kadalasang luto naman namin dito ito ay adobo sa gata. So bali nalagan na namin yung twist. So ayan guys, ang ating mga sangkap na gagamitin natin sa ating pagluluto ng tawagin na lang po natin itong hot and spicy sizzling suso. So napakaganda yata ng titulo niya. Ang dami talaga. Okay, we have our pure coconut milk or yung coconut gata. And then we have our second extract. So bali ito yung pangalawang higaan yung nyug. So ito bali yung first step natin para sa pagluluto. Muna bago natin ilagay yung ating kakanggata. Okay? And then guys, we have our kinder oluya. Yan. And then we have also our chili. Magsisilbing pampahang ng ating lulutuin. And then ating paninda po ay patis. So guys, kung wala po kayong patis po, pwede po yung bagoong alamang. And then we have our onions. And then the butter para sa ating sizzling plate mamaya. And of course, the last but not the least, ating vegetable. So pangkong lang po yan guys. So kung wala po yan, pwede po kayong gumamit ng malunggay leaves. So ayan na guys, lahat-lahat ang ating mga sangkap na gagamitin ngayon sa pagluluto. So bali, wala po yung mga measurements. So tansya-tansya na lang po yan sapagkat sariling version ko lang po yan. Okay? So tayo na magluto. So ayan na guys, ang ating second extract ng ating niyog. So bali lalagyan na natin yung ating mga ingredients. So una, lagyan natin yung sibuyas. And then ang ating ginger o luya.
at ang ating pampalasa na patis. So ayan na guys. Ito yung sunod na step natin ay ating kutsa-kutsain muna. Okay. Ganyan, pagkutsa-kutsa para hindi mamuo ang gata. So kailangan magkulay kita siya. So ginaganyan-ganyan pagkutsa-kutsa guys, ha. Okay. And then napansin naman natin na hindi na siya umiwalay yung gata sa tubig. Pwede na natin ilagay ang ating suso. 1 minute 37 seconds later. So ayan guys, nilagay na natin ang ating suso. Kailangan na lang natin pakuluan hanggang sa ito ay matuyo. So kailangan muna natin kutsa-kutsain muna. Para mapantay ito sa kamay. Okay, po, and then takpan po natin. Kaya natin matayo. Okay mga kukuking, tingnan muna natin kung tuyo na ang ating niluluto. So hindi pa siya tuyo, medyo marami pang tubig siya. Yung pagkakatito. Okay, takpan na muli natin. Medyo marami pa yung sabaw. So ayan guys, medyo na tuyo na. Ito natin nilagay ng ating katang-gatak o ating pure coconut milk. Ayan, tuyo na siya. Kailangan na natin lagyan ng ating katang-gata. So, ayan. At ang ating susunod ay ang ating chili. Ayan. Lagyan na natin. And then ang ating vegetables. Okay, yan. And then guys, kailangan na natin kutsa-kutsain ulit. So, ayan. Kailangan natin haluin. Para masukan na ng ating gulay. And then, pagkatapos nyo, takpan natin. At kasama lang natin pakunin siya. Okay. So, ayan guys, mga cooking, luto ng ating exotic suso. So, ang next step po natin, tayo naman ay magpapaint ng steel plate. So, walang steel plate si Uncle Sense nyo, kaya tayo gagamit pa rin ng kawali. Okay, so yan guys, mainit ng ating kawali, kaya pwede na natin ilagay ang ating butter. Yan. So, ayan yung isang masunaw. And then, pwede natin siyang lagyan ng bawang. Lagyan mo sa natin yun. Lagyan, hindi. Kaya muna natin ang isaw. Okay, lagyan natin ang ating bawang. So, ito yung lang yung sa inyo guys. Lalagyan ng bawang. So
guys, tingnan natin lagay ang ating suso. Ating ayan, kailangan muna natin ipapakain siya para makapag-fry siya. A few moments later. So ayan na guys, naluto na natin ang ating hot and spicy sizzling suso. So ngayon na ang finale. It's time na para patikman natin sa ating special guest na nandito. Itong guest natin walang ang role lang naman talaga nito tumikim ng lupin ankle sense. So come on, guest, tikman mo na. Ayan siya. Dentakan niya na. Yummy, delicious. Wow. You know I'm mobbing with the D.R.E. Pwede na. So ayan guys. At bago yan huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe sa aming channel. At pindutin ang notification bell para mag-update kita kayo sa aming susunod na mga vlogs. Okay, so thank you for watching.